Saan ka humingi? Sa atlet. Ay, tama na, tama na. Ako? Mamaya na lang. Lagay natin sa cellphone mo. Oh, wasak na naman, oh. Oo, ganun talaga. Pag ganun yung iwan ng isa naman pag ganun. Huwag ka na pupunta doon, Buda. Dumito ka nga lang. Ito, ayaw na kitang isasama. Pag sinabing manunood, manunood lang. Sige, sa susunod hindi na kita isasama, ha? Aray, hindi na pwede mag-lander dyan. Ah, may mga edad na pala. Ito ngayon. Wala. Sandra, ilagay mo dun, anak. Ah. Hey! Naku! Madadaganan ka.